Papunta kami sa bahay ng nanay ko pagkatapos ng 2 araw na walang tigil na ulan at napakalakas na hangin. Nakatira ang nanay ko sa isa sa pinakamababang lugar dito sa Bicol. Sa mga oras na to, sobrang kinakabahan ako dahil 2 araw ko na silang hindi nakokontak. Kalat na sa balita na may mga nakuha ng patay, mga taong na-stranded sa bubong dahil sa taas ng tubig. Pagkatapos bumaba ng tubig sa amin, agad kaming lumabas para puntahan ng nanay ko. Hindi namin alam kung anong maaabutan naming sitwasyon ng baha, pero pinilit naming magpunta. Dito pa lang may nagtutulak na ng sasakyan at alam kong hindi lang to makikita namin sa aming paglabas. Marami pang hindi magandang nangyayari sa ibang lugar dito sa Bicol. Sobrang matindi pa kaysa dito. Naglakad lang kami dahil wala kaming dalang pera. Offline ng mga ATM at sarado ang mga bangko. Wala ding bukas na bilihan ng mga pagkain. Wala ding masakyan dahil kanya-kanyang pag-aasikaso ang ginagawa ng mga tao. Mataas ang lugar namin kumpara sa iba kaya bumaba agad ang tubig. Wala kaming nakitang nagungong establishmento. Naging maputik lang ang daan dahil sa baha. Meron ding ibang kahoy na natumba at mga basurang naipon sa gilid ng tulay. Pagdating namin sa kanto, papasok ng barangay kung saan nakatira ang nanay ko. Nakita agad namin ang kaunting baha pero alam kong hindi lang to ang dadaanan namin. Alam kong mas lalalim pa to. Ito na, malapit na kami sa bahay ng nanay ko, kaya mas lumalalim na ang tubig. Kapudi na si Mami. Ay, dumanyo sa may baga pandang, pero bisa ko doon ako. Po? Sobrang nag-alala ako nang sinabi ni kuya na walang tao sa amin. Pero naalala kong may padlock talaga sa labas at iba din ang lock sa loob. Me! Hindi man tumalusong ako ganito. Salit si Mami. Mami! Tumataas na ang boses ko dahil sobrang nag-aalala ko. Nang nakita kong sumilip ang nanay ko sa bintana, napawi lahat ng pag-aalala ko. Salamat Panginoon, hindi mo sila pinabayaan. Okay lang na maraming gamit ang nawala. Ang importante, ligtas ang nanay ko. Lahat ng material na bagay napapalitan pero ang buhay ay walang kapantay na halaga at hindi maibabalik. Ngayong nakita kong ligtas at buhay ang nanay ko, hindi namin ipagkakait ang sarili namin para tumulong sa mga mas nangangailangan. Marami pang nasa mas mababang lugar na ang baha ay halos hanggang bubong pa. Marami na ang namatay at marami pa ang humihingi ng tulong. Kailangan nila ng tubig at pagkain, kailangan nila ng saklolo at gagawin namin ang lahat na tulungan ng mga taong kaya naming maabot. Ingatan mo kami Panginoon sa bawat hakbang na aming gagawin. Gagawin namin ang lahat para makapaghatid kahit ng kaunting ginhawa at mensahe na hindi sila nag-iisa sa laban na to. Bangon Bicol, kaya natin to.